Ayaw ba? Kinasabog na si Juan, si Jason! Boitsa, si Boitsa. Anong nangita? Anong nangita? Pulang si Rizal, nga nalaman si Boitsa. Hello guys, welcome to my channel. So karon, mga onmi og halo-halo with sandwich. Yung nene. Gatos. So magmukbang kami karon kay wa mi laing lingaw. Pa-off na po na mong kwan time. Manguli na mi karon taud-taud. So karon mga onmi, tara kaon ta. Yeah, sige. Ungit na ungit. Let's eat. Abre. Yay! Labi kay halo-halo na mo. Mukbang, halo-halo. Yes, Salamat kung sa ito yung birthday. pasta ng kuwan. Ang camera. A few minutes later. Yes guys, mga homie o halo-halo. With kuwan na siya, social distancing. So please lang, lagyo lang sa kamay kay madakpan niya ta. Abre na hutan. Huto na ito nagkaon ha. Oh yes, huto na ito na. Kasi yung mga people, bahin-bahin. Bahin-bahin sa katigayunan. Mga haon dito ninyo guys. O nara o. Huwag sila nampit sa guard. Sampita po niyo sa chief. Laway-laway. Kaway-kaway naman kayo dyan. Yes. My day. O, picture-picture. Anak yun, para dalagsara ba kita kakaon. Bisag tugnaw kayong panahon, maghalo-halo gihapon ta. Kaya ang utok, permi na anytime. Dapat pabugnawan. Oh yeah. Oh, nara oh. Oh, ni sila. Muna sila mga taga-Aurora. Ayun. Oh, mga unta bisag alas 5 na kahapon, no? Pa-close na. Pa-close na, halo-halo ra gapon. Tip. Oh, nara oh. Yan. Meanwhile, Laro kayo yan guys. Nah, remote ang tawag ng kukay. Kung talag sarap ikaw itong halo-halo ba? Kaya makalimot ng sawang pagkukay. Ha? Dapat magkawan, magamit og mask. Lain. Mungko na ni. Sura na eh. Kalimot sa mga dental mga tulo ka bulan na kayo sa taon. Nagaboko. Instruction guys. Dapat ang buhaton na ito ani guys para makakaunta sa luwalo at unang buhaton, abrihan na ito niya yung taklo. Pag human ako siyang i-shake yun para makuhan, ma-mix ang mga kuhan niya, tagol. Ma-mix. Pag di madalag mix, pwede na din ito nakusap ng kuhan. Ice. Sako na ang kuhan. So, lamig kayo sila no, lamig kayo lang halo-halo. Kuhan ni Jubis. Jubis halo-halo. Shout out. Shout out kayo ha. Special mention ha sa Jubis. Kuhan. Halo-halo. Baka naman. Kasunod ha, palibre naman ang Jubis. Lamig kayo lang halo-halo dahil isagol, dahil gulaman dahil daghan. Pakil sa kuwan. Pero so far, nindot yung kay Kuhan, Jubis. Sana mag-libre ka sunod, Jubis. Ang lamig kayo with ice cream. Ayun. Creamy kayo lang halo-halo guys. Murag creamy, murag lamig kayo ba? Sama ka lamig niyo. Lamig kayo halo-halo, murag lamig pa niyo. Nagsatanig drop ko, mga namak. Mukbang road. Mukbang road.
Dabi, kung kaya ba? Hinay-hinay ako na Bago na kayo ka makahulot, Mac. Tagahan ka ang premyo. Lumba na, lumba. Taro nga kayo, tapos niya ng mga... Putar pa din. Pasok yun. Kala na, Noong na. Pandasok na din, bakba ba? Shoutout kay Patis. Patis, sana malibre si Kuan, si Sundra. Uy, kita na isa kaluwalan. Suka lagi makapit. Sila yang ipalit eh. Hello? Namo, deh, wala ra kung gingon. Sila ko wala, wala ra. Sir Felix na. Wala akong gulpot. Bakit mo yan ni Mak? Unta na. Oh. Duha na kamak-mak. Take out na lang ha. Buko. Apa nih? May avocado, mangga. Ada mangga kayak kuan man. Bago mga mangga ron. Pero ang isugo nga ko at kanang dua ka lang itulo. Halo-halo, walo, siyang pod. Muni siguron, pasubrahan ba para sigurado yung dili ma-short, pasubrahan yung palit. Nga na, dami kayo. Rubber na to. Sorry. I'm ready for... Yes, so magkaan naman na guys, manguli namin kay alas 5, close naman eh. Ito man yung ipoy mapaw. Murang kuwan lang. Cheers. Crunch. Kaya wala may corn. Ang mga dunggan nyo, kaya usap-usap na. Walang baboy. Na. Basta makakahon dyan eh. Wala, mahilom na na. Tanawa sila dito luyo. So, ang duha, serial kayo sila. So, dahil. Wala. Ano ba lang? Yeah. No, sabi kayong kuwan. Sandwich. Tambal. Tambal laway. Okay lang mo dia guys. Diyan Leo. Kaway-kaway naman dyan. Nga. Kaway-kaway naman. Shoutout sa akong Kay shout out na karon. Kay letter o niya, hindi kabot sa balay. Magkuha na ta, edit ta, edit. Kay butangan natin katawanan. Uy, 3 days ka ko ni edit. Dugay kayo. Samot tayo na na, dagkogay kong ito, maglisod ako sa effects ana. Edit lang ako na ako sa'yo. Sabi kayong ralo no? Sa kalamit mo yan. 君の虜になってしまえばきっと Nagyan ako? Mula bitaw pa ng paggawa sa bitaw, no? Ano kayo? Pag ganun ko, matalik ka eh. Minsan, ganito. Shout out ha, Dubis, halo-halo. Pakatag mo. Kapag yun o, patis. Bread. Gatos. Kami kayo, halo-halo, palisan o, gatos. Cheese. Lahang yung sponsor. Ma, kuha na, mag-libre na sila. Ano eh? Shoutout kay Analo. Halo-halo. Analo ay bigla. Manapok niya sa isip niyo. Yan, halo. Yan, halo. Okay, shout out na mo. Shout out na tanan atong sa kuha. Basta mong video. Ano mo, no? Oh, lantaw mo.
Ay, tama na bubuhat sa kwan. Kung nalabak na ito. Practice din po na mo ah. Dugay, mamaster ang gini. Kalakaran mo ba ka? Anong babae? Anong babae? Anong babae? Ibalik na mo nila, no? Ayos. Ninaya, lang po pag-usap niya. Ayaw pa paninood. Ayaw pa paninood ang usap niya. Ano miyan? Ganun ka dyan? Subscribe na. Subscribe na na. Nang sa mga dugang na nakuha. Oh, para mag-update ka yun sa compose. Okay. So, shout out na ta. Guys, there. There talapit ha. Okay. Ha? Shout out naman, sige. Shout out. Ah. Shout out na Ma'am Che. Shout out na. Shout out ko sa mga laki. 君の虜になってしまえばきっと Ay, subscribe mo to. Ha? Okay. Ito na minanglan niya. Ito wala uyak na. 君の虜になってしまえばきっと Ganun sa lang guys. Ah. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は Kan si ante. Ayaw ba ka nasa ba si Kuan si Halas si Jason. Boitsa, si Boitsa. Nangita, nana. Nana nangita ko daw si Rizal, nana naman si Boitsa. Yan. At least we're the lucky mo na magulas. Dugay na, no? Atong 40 na. Dahil po na. Patay na mga bataan eh. Agoy. Mura hinahinay na kita panghipos. Shout out mo guys. Shout out mo kay Aro makita na yung Shout out dagway. ko sa Kuan. Makita na yung dagway niya sa Kuan. Whole world. Sa universe. Ano niya? Yes. Guys, nani pagkaw sa next guest. Nanapagkaon. Ikaw. Uy! Meron. Umsaan niya. Umsaan. Ay, i-flat. Yan. Lami kayo, no? Lami din halo-halo isago lokuan. Yatos. Kami tumparan. Okay. Lami kayo. Lamig kayo! Ito among video guys nga walay kaunod-unod. So salamat sa pagtanaw. Sa wala pa ka-subscribe, palihog subscribe sa akong channel. Then ayaw ko kalimot pag-click sa notification bell aron updated mo sa mga video. So salamat sa pagtanaw. Bye-bye. Bye!